Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Anne, 34 years old at mula dito sa Virginia, USA. Oy! Ay, si Ann! Friend! Oh my gosh, it's been a while. I know, right? Porque taga-Amerika, friendship agad. Anyway, sumulat po ako para ibahagi ang isang kwento ng pagmamahal at sakripisyo. Alam mo, Jegs, itong si Ann, noon pa man, alam ko talagang Kaya nga. mapagmahal na siya, tsaka grabe mag-sacrifice Alam mo for yung others. nakita ko dati sa kanya, naramdaman ko sa aura niya talaga. Oh, di ba mapagmahal na tao. Oo, yung pang malayo pa lang, alam mo na kaagad Oo. na goodness is in Ayan. her heart. Ganun talaga mga kabisyo, pagmahal na yung gas. Totoo. Kumakaibigan na po ng kahit sino. Basta feeling po namin mayaman. O eto na. Nagsimula po ang lahat ng mahiwalay ang mga magulang ko. First year college na po ako noon, pero napilitan kami ni Mama na lumuwas ng Maynila para magsimula ulit. Masakit po makitang nalulungkot at nasasaktan si Mama. Lalo na at nahihirapan siyang mag-adjust at maghanap ng trabaho. Mabuti na lang at tinulungan kami ng tita ko, panganay na kapatid ni Mama na nasa Amerika. Ay oo, natatanda mo si tita? Yes, Ang galing niyang gumawa ng biko. Kaya nga gustong-gusto ko rin yung lasagna ni tita. true. Na-miss ko tuloy. Ay, Regards kay tita. Hi, tita. Ang hirap po pag wala ng panggas. Lahat na lang po fini-friendship. Anyway, again, masakit makitang nalulungkot at nasasaktan si Mama. Lalo na't nahirapan siyang mag-adjust at maghanap ng trabaho. Mabuti na lang at tinulungan kami ng tita ko, panganay na kapatid ni Mama na nasa Amerika. Mula sa tuition ko nung high school, allowance, nursing school, hanggang sa master's degree, siya ang sumagot. Kaya pala parang magaan yung loob ko kay tita noon pa man. Hindi niya pa pinapataste yung lasagna, ha? Ramdam na kagad natin sa kanya. Yung naglalakad pa lang si tita, parang may ibang kinang Parang may halo Parang... Tita! Tita! Pa 100 na pong diesel. Tita mo! Tita mo! Anyway, kinailangan pong magdialysis ng mama ko noong 2016 at si tita ulit ang sumagot. Kahit yung open heart surgery, mga impeksyon at sunod-sunod na operasyon, inako ni tita. 2017 nang makilala ko ang napangasawa ko, pero ayaw sa kanya nila mama at tita. Sa kabila nito, nanatiling matatag ang relasyon namin. At kahit noong naging OFW ako sa Qatar noong 2018, hindi kami naghiwalay. Kaya naman nung umuwi ako noong 2019, nagpakasal kami ng kaming dalawa lang ang nakakaalam. Kalaunan, tinanggap na din ni Mama ang napangasawa ko. May mga pagkakataon pa nga na asawa ko ang nag-aalaga sa mama ko habang naghihintay ng mga papeles niya para makasunod sa akin abroad. Noong 2021, umuwi kami ng Pilipinas at 2 buwan kaming nagbakasyon bago kami tumuloy sa Amerika. Nakabonding ni Mama yung panganay naming anak na kamukhang kamukha niya.
Bago kami umalis, inilipat namin si Mama sa isang mas malaking apartment na mas malapit kung saan siya nagdadialysis. Sabi ng landlord ni Mama, ipatransplant ko daw muna si Mama bago ko iwan. Di ako nakinig. Sa isip ko, sandaling panahon na lang naman at madadala ko na din siya sa Amerika. Hindi na nangyari yun kasi nung July 4, 2022, habang nasa Amerika na ako, binawian ng buhay si Mama dyan sa Pilipinas. Para po akong nabingi nang malaman ko. Napipe, nawala ng pakiramdam. Ilang segundo lang ang lumipas at nagsisisigaw na ako habang umiiyak. Unang beses kong umiyak ng halos 24 na oras. Hindi ako kumain at dumating na nga kasi ang araw na pinaka-tatakutan ko. Wala na ang mama ko. Wala na ang taong laging nasa tabi ko sa lahat ng laban ko sa buhay. Pakiramdam ko, nananaginip lang ako. Hanggang ngayon, minsan ay parang panaginip pa rin ang pagkawala ng mama ko. Mabuti na lang at naghilom na ang samaan ng loob namin ni tita. Ngayon, alam kong payapa na ang puso at kaluluwa ni mama. Maayos na kami ng tita ko at maayos na din ang lagay ng pamilya ko dito sa Amerika. Ang kwento ko po ay isang paalala na huwag po nating i-take for granted ang oras na meron tayo kasama ang ating mga magulang. Yakapin niyo po sila. Halikan, sabihin niyo kung gaano niyo sila kamahal habang may pagkakataon pa. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Magpapaulan po ako ng donuts dyan sa inyo bilang simpleng paraan ng pag-share ng blessings. Wait. Okay. Pwede bang gas na lang? Kasi magkaka-diabetes pa kami dyan sa donuts kasi magpapaulan. Ibig sabihin, apakarami. Apakaraming donuts. Kilala naman natin tong si Ann at si Tita. Tita, full tank na. Full tank na lang. Anyway, naalala ko po kasi yung binasa niyong sulat tungkol sa donuts. Ano yung binasa nating sulat tungkol sa donuts? Hindi ko na maalala. Hindi ko maalala. Kasi alam mo, sa totoo, nakakapipit, tsaka nakakabingit, tsaka nakakabangag po kasi yung presyo ng crudo eh. Kaya yung kwento tungkol sa donuts, we forgot. Ayan. Actually, hindi na namin makausap na maayos mga asawa namin. Actually, mainit ang ulo nila kasi sila po ang budget officer sa bahay. Gusto ko pong i-pay it forward ang kabutihang natanggap ng pamilya namin. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Ann. Ayun na nga, Ayun, diba? Ann. Hi, Ann. Hi, Ann. Okay, so ang daming elements ng ng story, no? So akala ko ang bida ay yung tita mo. Or baka binida lang namin kasi nga yung tita mo talaga namang mukhang nakaluluwag-luwag. Tsaka tumutulong. Tumutulong, yes. Gusto natin yung marunong tumulong sa mga nangangailangan. Very good si tita dyan. And very good na okay ka na, okay na kayo ni tita. So tama ba, nagkasamaan ng loob? Kasi hindi nagustuhan. Hindi trip yung yung mapapangasawa mo, Oo. ganun. But anyway, all's well that ends well. Mag-zoom in na lang tayo dun sa lesson. Oo. Diba na Tingin sinishare ni Ann. Tingin ko yung inaano ni Anis, yung parang medyo hindi niya masyado sineryoso yung pagtingin doon sa mama Sakit, niya. oo. Kasi Or 'di ba nagsabi yung landlord na ipatransplant mo na bago ka Oo, umalis. yan. Ganun. Or di naman kaya, eto yung lesson na nakuha talaga ni Ann. Wala tayong oras. Alam mo yun, yung para bang importante yung bawat oras, correct. bawat minuto. Huwag po nating isipin na laging maraming oras. Sa totoo lang. Kaya siguro minsan, sumasakit yung ulo ko kasi ang dami kong gustong gawin kasi feeling ko limitado yung oras. Ganon. Kasi totoo, limitado talaga yung oras eh. Parang, para bang time is limited, definitely. Ang bilis, 'di ba? Before we all know it, Pasko na naman. Correct. 'Di ba? Ito na, malapit na rin naman ang Pasko ng pagkabuhay. Before we all know it, para sa mga kabisyo kong Katoliko, tapos na din ang Lenten season, yung 40 days, 'di ba, ng Lenten season. Ang bilis. So,
wag nating laging iisipin na maraming time. Kaya nga, ang daming lessons na pwedeng makuha dun sa part na yun. Let's not always think that there's a lot of time. So kaya siguro, Jegs, kapag minsan may mga outfit akong malalaking bulaklak, malalaking ribbon, kumikinang kahit wala namang pupuntahan, I feel like the occasion is being alive. Yan. Hindi ko kailangan maghintay ng aktual na okasyon para isuot yung malaking ribbon. Tama. 'Di ba? Because every day is a gift, 'di ba? Correct. Oo. Being alive is the occasion. Yun ang Ayan. okasyon. Siguro, I-celebrate natin ang life always. Naging kampante siya doon eh. Yes, Ay, na- malapit lang din correct. naman. Pero every minute counts kasi lalo sa Pag mga may sakit. mahal Correct. sa buhay natin na may sakit. At Hindi mas natin matanda alam. na. Oo, kahit nga kung minsan mga healthy pa eh. True, Diba? true. Nagkasamaan ng loob, sa ako na siya Oo, babatiin. correct. Hindi na lang ako, bahala na. Oo. You don't know that. Kung meron ka, may time pa na ibibigay para magkabati kayo. Tama. So ito po ay isang reminder, hindi lang sa mga may sakit, kundi dun sa, again, yung sinabi natin na saka ko na lang siya intindihin, saka Oo. ko na lang siya babatiin kapag may oras na. Gets naman Ayan. natin, it takes time. Aha. Pero, sa totoo lang, hindi sa lahat ng oras nabibigyan tayo pare-parehas Correct. ng time. May mga iba na mas limitadong oras kesa sa iba. May mga iba na panahon na nila ito para kunin na ni Lord. May mga Ayan. iba na mas matagal pa. Hindi natin masasabi. May mga iba na masyadong nagsisipag sila kasi dahil darating yung panahon para to sa mahal ko sa buhay. Oo. Ang problema, sa present, napapabayaan sila. Correct. So yung pinaghirapan mo, hindi na napakinabangan Yun na kasi nga. nawala na. At hindi mo na nga sure kung Oo. pag nategi boom ka, kung yung mga iniipon mo para sa future, mapupunta talaga dun sa mga taong gusto mong puntahan. Tama. Oo. 'Di ba? So, today is all we have. Yan. Isang reminder that today is all we have. So, wag nating, let's not take that for granted. Today is what we have para mag-text sa mga mahal natin sa buhay, sa mga magulang natin Yes. particularly, kasi ito yung message ni Anne sa atin, di ba? Text mo, mahal mo siya. Oho. Text mo, o kaya, wag mo tang patagalin pa na sa next weekend na lang ako dadalaw. Itong weekend kung pwede naman, long weekend naman. Tama. 'Di ba? Spend with your parents. Ito po ay laging pinapaalala ng mga taong nawalan na ng magulang. Correct. 'Di ba? Yung mga hindi na nabigyan ng time, yung kanilang magulang. Kasi napakahirap pag maaga nawala yung magulang mo. Ang daming mong regrets, Ang dami mong what if. Yan. 'Di ba natandaan mo yung kwento nga ni Conyo Bicolano na for the very first time nung Pasko, nakapag-lechon sila. Pero dahil hindi na nila kasama yung magulang nila dun sa pag-i-enjoy ng lechon, 'di ba? Parang sa halip na naging masaya sila nakapag-lechon sila, parang may halong lungkot. May kurot. 'Di ba? Na sana nandito pa yung nanay at tatay ko na sumasakit din ng batok kasama namin, 'di ba? Yung ganun, let's not take this lesson for granted. Napakaganda ng lesson na binigay ni Anne para po sa atin. Ay, Ann, and tuloy ang buhay. Siguro Yun yung naman talaga. salamat sa kwento mo kasi definitely reminder. may mga kabisyo tayo ngayon na nakapakinig ng kwento mo na may tampo sa magulang. Yeah. So it's about time. May purpose kung bakit napakinggan mo yung story na to. Correct. At this time. Yes. And at this point, 'di ba? Meron talagang dahilan. Oo. Salamat sa iyo, Anne, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede nyo po kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Salamat ng marami sa lahat ng mga kabisya natin na nakaantabay. Ayan na. Muli ako po si Nicole Yala. Ako po si Diego Bandido. At may sasabihin si Nico. Alam mo kanina, 'di ba, na-mention ko yung eksena nga akala ng mga tao hindi na ako nireregla. Doon sa ospital na pinuntahan ko. Nireregla pa po. In fact, minsan, na-experience ko pa yung mga eksenang parang, yung mga problema ng anemia, yung kakulangan sa dugo, napag-alaman ko sa isang kaibigan kong doktor na, ay nako, talaga namang importante na magkaroon tayo ng supplement for iron. Kaya girls, kung relate ka, maagang gising, biyahe, trabaho araw-araw, kapag kulang sa tulog at hindi tama ang kain, posibleng kulang sa iron, kaya may lata, hilo at putla
putla. Ako, United Home First Sulfate Iron ang iniinom ko as advised ni Doc. May sapat itong iron para healthy ang blood with proper diet and exercise. Para sa hardworking ladies, 2 pesos per tablet SRP. May katuwang ka para healthy ang blood, healthy rin ang glow. Iron is a generic name of United Home First Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. So muli, sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan ha, kagaya sa kwento ni Ann, huwag Oo, kakalimutan. importante ang bawat minuto, segundo Correct. sa mga mahal sa buhay natin. True, lalo. Kasi lalong-lalo na yung mga magulang natin, hindi natin alam kung hanggang kailan lang sila eh. Tsaka minsan, alam Pauwi nyo, na kasi sa mga correct. magulang eh. Di ba nakakalungkot Oo. man, pero hindi totoo na, hindi tama totoo. Pabalik na sila. Oo, pauwi na. Di ba lagi nilang sinasabi, papunta ka pa lang, pabalik na Yan, ako. Di ba? tama. They are going home eventually to Correct. God. Tama. Di ba? At hindi natin alam kung kailan yun. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandito. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!